Hello, I'm back. So ito na ang ating ampalaya. Oil and kawali. Kunti lang lagay natin dahil yung unahin natin yung chop natin na ampalaya. Yan ang unahin natin lutuan yung chop na ampalaya. Yun, ang ampalaya. Yung chop na ampalaya, yung ganito kaliit-liit. Lutuin muna natin ito ng ilang minuto para sa ating lumpiang ampalaya. At ayan, naluto na yan. Lagay natin yan sa lumpia. Ayun. Para sa ating lumpia. Ito para sa ating lumpia. Tadaan. Konti lang kasi konti lang ang niluto natin. Lagyan natin ng harina. Lagyan ng puting egg. Hatiin kasi natin ito. Kasi yun naluto yung ampalaya doon sa kawali. Okay, ito na lang gawin natin. Yan. Lagyan ko lang ng konti kasi basta yung ano. Pagdilim naman natin bahay. Ilagay na natin yung chop na ano. Ampalaya. Konti lang talaga kasi konti lang naman ang ating niluto. Nakas. Subukan lang naman natin ito kung ang maging resulta. Ito pala siya. Hindi pala ang aking iniisip. Hindi na try this one. Kasi first time ko talagang gawin ito. Siya lata-lata eh. Lata siya. Ay, nung masuon na niya. Basta hindi rin malata. Ito ang gagawin kayo. Huwag may nating sulod. Pang bula-bula maguro na yung gibuhat. Napod ka niya akong dito na. Ay, nako na. Unsa naman ko. Iwan na dito kasabot. Unsa ano siya kaboto. Basta. Tingnan taning takang din to. Unsa yung hitabo. Tulo lang kabuok. Testing naman yung testingan lang natin yung tulo. Lami ba? Kaya ako, ano ko kagets akong ipang buhat. Sige, man dyan, samukan kayo. Wala natin nabuhat ng tarong ano. Okay, bata nga masig samuk ng buhat. Ay, ako. Kasi kunti na din yung oil ko. Ika na to. Sabukan natin to ha. Ano resulta. I-take the video para ano. Kung makalimutan ko ano pinagagawa ko sa live ko. Yan na siya. Let's go. Kunti lang tong oil na nilagay ko kasi konti. Wala na din kasi akong oil. Bibili pa sa tindahan malayo. Kaya ito na lang. Magsagaan na natin. Ito na. Tinunod natin sa kalaha. Sa kawali. Ilagay sa kawali. Ah, my gosh. Subukan ko lang naman kung anong resulta nito. Oh my gosh. Yan siya. Dirty na. Niloto ko na lang din to. Tingnan natin kung saan mas masarap dito. O, diba? Kumain na si Bibi. Kasi hindi siya mapait. Ito ang palayang lumpia. Ang palayang lumpia, anak. Cheers. Yan. Kumain si Bibi, diba? Ang sarap. Ang crispy. Masarap pala siya lumpia. Yung ampalaya. Natatabunan kasi yung pait. So, yan. With a ketchup. Hindi na nakita yung ano, ampalaya kasi chinyap na chop-chop natin ng mabuti. Tadaan! Diba? Kaya kung ayaw kumain ng ampalaya ng anak nyo, ito gawin nyo. Thank you for watching. At saka ito, tortang ampalaya. Pa with egg din. Tikman natin ah.
Masarap. Masarap siyang ulamin. Pwede na to sa inyong mga anak. Tadaan. Ang sarap naman ng kain ni Bibi. Kaso, dalawa lang naman nagawa natin. Tapos tayo sa oras. Ito lang nagawa natin. Si Bia lang kumain. Mami mo bete. Ayaw si mama. Yummy! Please like, comment, and subscribe! Let's eat! Eating time! Annyeong!